Hello guys, what's up sa inyo? This is Jambayan. So for today's lesson ay ituturo sa inyo itong kanta ni Miss Janine, ang Hulaan. So sa video na ito, ituturo ko na mas malinaw yung bawat parts ng song, yung chords. And yeah, kasi dun sa tutorial ni Miss Janine ay di ganong clear yung pagturo niya. So tara, simulan na kagad natin ito. So bago ko i-breakdown yung mga chords, kailangan yung gumamit ng capo. So lagay nyo na dyan sa 5th fret. Tapos diretso na kagad tayo sa verse. So verse kagad yun. So ang mga chord natin dito ay ito, F major 7. Actually, pwede rin ganito yung gawin nyo. Pero mas accurate kasi pag ganito. So yan na lang gawin natin. Yun kasi yung ginawa ni Janine Tenyoso dun, no? Next ay itong A minor 7. Pwede rin dito sa higher fret. So isang line lang siya dyan. Piff, mute, piff, piff, and piff. Tapos, optional lang to, pwede nyo siyang lagyan ng passing chord na G sharp minor 7. Yan, ibaba nyo lang. Then, ibaba nyo pa ng isa pang fret, ng third fret na siya. So, bali, G minor 7 na yan. Then, itong C7. So, guha kayo ng C. Then, add nyo tong pinky. Yan sa third fret, third string. So sa akin, ganito yung ginagawa kong pattern, no? Nilalagyan ko lang siya ng hammer. Parang sundot-sundot lang. Yan. Tapos ang ipi-pluck nyo lang dyan ay itong bass note, 4th, 3rd, and 2nd string. Yan. Play together. Tapos A minor 7. Yan. Tapos ganun lang. G minor. Pwede nyo siyang lagyan ng sundot ulit. Make sure lang na ito lang ipi-play nyo, yung 6th, 4th, and 3rd string. Yan. Tapos, pagdating sa C7, i-hold lang natin. No? So, pag-play natin. Passing chord. E minor, C7. So, 2 times nyo i-play yung mga chord and patterns, no? Dito sa C7, optional lang to. Once na na-hold nyo na siya, pwede nyo siyang lagyan ng riff. Lagyan ng ganun. So, fifth string lang siya, no? Dito sa 3rd fret, hammer sa 5th fret, tapos ibaba nyo lang dyan sa 4th string. So, same fret lang, 3rd fret. Yun. Tapos ulitin nyo lang. Sorry. Yan. Diba naman kasimple yung chord and pattern, no? Pahala na kayo kung gusto nyo baguhin. Kung gusto nyo padaliin na lang, huwag nyo na lang lagyan ng hammer, no? So try natin tugtugin ng buo yan. So sabayan nyo ako. Let's go! Bakit ba nagpapakit sa bawat ikaw mong tini? Lalo mong kasiguraduhan, meron ba akong kalalagyan sa magulo mong damdamin? Di alam kung para sa akin ba ang iyong nararamdaman? Kailan mo ba nagnapunan? So paano naman yung pre-chorus natin? So, ito pa rin yung unang chord na F major 7. Next dyan, bago na yung chord progression. So, naging E flat major 7 na siya. Ayan. Para mas madali, pwede natin i-play dito sa lower fret. So, itong 4th string nasa 1st fret. At i-bar nyo itong ring finger. Simula dyan sa 3rd string. 3rd string, 2nd string, 1st string, 3rd fret. Ayan. Kay Janine Tenyoso kasi ganito yung ginagawa niya, no? Yan, medyo mahirap yan para sa beginners. Ito na lang gawin niya para mas easy. After nun ay G minor 7 again. Tapos A minor 7 to C11. So isang line lang siya dyan sa 3rd fret. Yan. So babaguhin natin yung pattern, no? Pasimplein na lang. So medyo babagal tayo ng konti dito. So, pag-alan natin yung tempo.
lang. So pluck and slap. So ito lang pinipindot ko, guys. Bass note, 4th, 3rd, and 2nd string. Tapos yun. G minor 7. Tapos lipat ka agad. Yan. So ganun yung chord. So play ulit natin ang buo yan sa normal speed. Let's go! Dito sa chorus natin, guys, ay napaka basic lang naman, no? So magiging A sharp major 7 na yung first chord natin. Tapos followed by A minor 7. Tapos G minor 7. Then i-hold nyo na tong chord na to. And hold lang yung pattern niya, no? C9. Tapos ganito yung strumming pattern na gagawin natin. Lipat G minor 7 C9. And tapos after nun papasok na yung hula hulaan hula hula. May dance step pa tayo, eh, no? So dalawang chord lang yung ipiplay nyo dun. F major 7 and A sharp major 7. Same pattern lang. Begin. Sa pa. Hula, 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 hula. Yan. 2 times, no? Sa akin, yung ganito yung ginagawa ko. Nilalagyan ko siya ng bass line. So, ulitin ko ulit. Hula, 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 hula. Yan. So, ganito lang gagawin nyo doon. Optional lang to kung gusto nyo gayahin. Tapos, 6th string naman. Yan. So, sundan nyo maigi yung tab natin sa screen. Yan. So, ganun lang yung chorus, no? Madali lang siya. So, i-play na lang natin itong chorus, then yung verse 3 ulit, then yung pre-chorus, guys. So, sabihin nyo ulit ako. Let's go! Tayo, guys, sa second chorus natin, no? So may pagbabago lang ng konti. Sa first line natin, mag-add tayo ng dalawang chord. So pagkatapos yun ng G minor 7, instead na C9 yung gagawin nyo dyan, palitan nyo siya ng C minor. Then F. Yan. So play natin. A minor. Yan. So yung strumming, kayo nang bahala. Sa akin kasi ganda yung ginagawa ko. Down, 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 up. Up, down, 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 up. Yan. Pwede rin naman ganito. Kayo nang bahala doon dahil free song naman itong malayo. Kayong gawin kung gusto nyo sa buhay. Tapos after nyan, yung second line niya ay pareho lang ng chord doon sa unang chorus natin, no? So, yun lang. Skip na natin yun kasi alam nyo naman na yan.
Dito na tayo sa part ng hula-hulaan. Yung ganun ulit. So, ang pattern na ginawa ko dyan ay ganito. Pitik-pitik lang. Then slap. Then it. Hula-hulaan. Hula-hulaan. So, 2 times niya ulit na ipi-play yan. So, yan yung second chorus natin. So, play natin ulit na buo yan. So, let's go. Okay na ba kayo dyan? Pwede na tayo mag-continue dito sa ending part natin. So, we're starting again on F major 7. Tapos, E flat major 7 again. Tapos D minor 7. So, pinadali ko lang yung chord kasi ganito yung ginagawa ni Janine. Medyo mahirap siya. Kasi nasa higher fret, no? Yan yung E flat major 7. Tapos, yung D minor niya, naka-bar lang. Medyo masakit sa kamay, kaya dito na lang natin ilagay. Ayan, pareho lang naman sila. Tapos, itong chord na to, C sharp, major 7. So, same shape lang siya na itong chord na to. Ayan, lagay niyo lang siya dito sa 4th, 3rd, 5th, and 6th. So, yung number ng fret, yung binabanggit ko. Ha? So, ganoon lang. Yan, paulit-ulit lang yung chord na yan kasi matapos, no? So, ganito yung strumming na gagawin nyo. Gayahan nyo to. Down, down, up, up, down, up, down, up, down, up. Down, down, up, up, down, up, down, up, down, up. Purut na na. Tapos yan. Na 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 na. Yan. Tapos yung sa dulo niya, pwede siyang tapusin sa ganito. Yan, sa ganung pattern, no? So, 1, 2, 3, 4. So, yun lang yung tapos ng song. Play ulit natin yung ending part na yun, no? So yun lang guys, nagpapaalam na ako. This is Nyang Bayan. Sana inagustuhan niyo itong tutorial natin. Kita ko sa lang sa susunod. Have a nice day and peace!